Hey guys, it's Angelica Luis, your angel on TV. For today's video, I will be unboxing this package. Actually, hindi ko rin sure kung anong laman nito since nagulat lang din ako kahapon na may dumating daw akong package. Pero sa tingin ko, ito yung napanalunan ko mula sa giveaway ni Laundry Pictures. And yung pinili ko doon ay yung NCT Dream, The Dream Show, Kihno, KiT video. So, kung yun nga yung laman nito, yun yung i-unbox natin ngayon. So, start na natin yung pag-unbox nitong package. Pero feeling ko talaga ito yun. Yung mga binili kong album ay in transit pala sa Pilipinas. Nasa panibagong pouch siya, hindi lang yung bubble wrap. Da-da-da! So, yeah. It's the Dream Show KiT video. Unang layer ng bubble wrap. Second layer ng bubble wrap. Ang ayos na super secured itong item. Third layer and ayun. Hindi ko wala namang din dahil napaka-secured niya nung pagkakapack. Okay, nasa last layer na tayo ng bubble wrap. Ang scary, baka tamaan ko yung mismong ano. So, ito na yung NCT Dream Tour, The Dream Show KiT video. Yan. Tapos, meron siyang 19 songs or 19 videos siguro. Yun sa KiT. So, yung price dun sa giveaway ni Laundry Pictures, it's either ito, The Dream Show KiT video, or yung The Dream Show photo book and live album. Tapos, ito yung pinili ko since, alam niyo naman, pinili ko sa Outbox. Tsaka gusto ko rin mapanood ulit yung mga performance nila ng concert. So, mas pinili ko na lang itong KiT video na sana natin. Tada! Outbox. Ayan. NCT Dream Tour. The Dream Show. Tapos yun yung nasa side. Sa likod, nakalist yung mga songs nila. And ito yung mga nandun sa KiT video. Tapos pag binuksan mo siya, tada! Ayan. Susalubungin ka ng NCT Dream. Ayan yung photo book. And then, meron ganito. I think ito yung instructions kung paano mo nagamitin yung KiT video. Instructions siya dyan. And then, ito yung pouch. Yung pouch niya para dito sa KiT video. Yung KiT video. Ito yung pouch. Parang sako na hindi sako yung ano, yung pouch niya. Ganito yung material niya. Ayan, nandito na yung KiT video. Tapos ito yung pouch. And then sa outbox, ayan, ganyan na siya. Pero and nung sineset up ko siya, ayun, may nakita akong sira dito. Para siya napunit. Pero okay lang naman. Maayos pa naman siya. Hindi rin maiwasan yung magkaroon ng ganito yung mga merch. And then, itry natin i-play itong KiT video mamaya. Tingnan muna natin yung photo book. Actually, gusto ko rin bilhin yung live album and photo book ng The Dream Show. Ayan. So, yun yung photo book. So, yung unang pictures nila ay yung sa stage na mismo. And, wait lang. It's Kihno and Jisoo. Excited akong panoorin talaga yung mga performance sila sa KiT video. Grabe, ang ganda nito. Ang kapal ng niya, ng sheet. Ganda talaga sa mga album. I think hindi. I don't know kung ilang page to. Ayan. Masyang makapal. Pero makapal din kasi yung material. So, hindi siya puro pictures talaga. Maraming pictures. But more like, makapal yung sheet niya per picture. Kaya makapal din tingnan yung photo ko. And it's nice na ganun yung material na.
Gusto kong buksan, pero ayokong buksan. Hindi mo makita yung nasa gitna. Sisilipin ko talaga. Ang ganda ng mga shots nila. Yan na. Buy my first. So, yun yung favorite performance ko nung video. Buy my first. And then, hindi ko siya na-record. And yun din yung isa sa mga dahilan so, kung bakit pinili ko yung The Dream Show KiT video para mapanood ko ulit yung performance nila ng Buy My First. Ang ganda rin ito. Tapos ang sad talaga nito. Ang sad ng encore part na ito na Dream. And then, meron din ng rehearsal pictures nila. Wow! First time ko na nakita itong picture na ito and ang ganda. Headshot! Ayan! Ang ganda! Okay, sulit na pinili ko ito. Nana, Chemin, Chamba. Ayan, Chamba. And si Headchan and si Chemin din. Pero, ang ganda ng picture natin na Headchan talaga. They won't get over. First time ko lang siya nakita. Ang ganda! Wow! And then, backstage. Wow, Nana. Ito sana yung hinihiling ko na hairstyle ni Lonjay na makita nung The Dream Show in Manila. But it's alright. And then, iba pang backstage photos. Ang cute ni Geno. Hey, Nana. And then, group photos sa huling page. So cute. Ayun, tapos na. So, itatry kong i-play yung KiT video sa laptop. Tingnan natin kung kaya kong paganahin since first time ko lang na i-connect yung Kihno sa laptop. Itatry ko i-connect tong Kihno KiT dito sa phone ko, tapos papunta dito sa laptop. Na-connect ko na tong KiT video sa phone ko. And, ayun, may pictures pa pala siya. Tada! Cute. Headchan! Wow! Ayun. So, try natin i-play yung video. Try ko siya i-connect sa laptop. Scan yung QR code. The video is play on TV daw, wala naman. Wala. Try ko siya sa laptop pero ayaw niyang gumana. Nadi-disconnect siya. Nandiyan na siya sa phone ko. And pipili ka na lang ng kung anong song yung gusto mo. Hanapin natin Buy My First. Oh, my favorite stage! So that's it for my NCT Dream Tour, The Dream Show KiT video unboxing. And I wanna thank Launching Pictures for hosting the giveaway. Nagkaroon ako ng chance na magkaroon nitong KiT video. Ito rin yung aking unang NCT Dream merch. So thank you very much, Launching Pictures. And ayun, I hope you guys enjoyed watching this video. Don't forget to give this video a thumbs up, comment down below, I love reading your comments, and subscribe for more upcoming videos. Once again, this is your Angel on TV. Bye!